In this video ay pupunta tayo ng Mindanao para magbakasyon. At hindi lang yun, dahil bibisitahin din natin ang mga karatig probinsya, lalo na ang Bukidnon Province. Pero bago tayo makarating doon ay kailangan muna nating sumakay ng bus na titigil sa hindi lang isa, dalawa o tatlo, kundi 15 bus stops. Masyadong marami, siguro. Gaano kaya katagal ang biyahe sa ruta na to? Tara, samahan niyo ako. Nagsimula ang biyahe natin dito sa Davao City kung saan tayo lumapag noong March 25. Nakapaglipot tayo sa ilang attractions at pasyalan. At syempre, nakapag-relax din sa Samal Island. Sa mga susunod na araw naman, pupunta tayo ng North, una sa Bukidnon Province, pagkatapos ay dediretso sa Cagayan de Oro City kung saan nakabook ang flight natin pabalik ng Maynila. First destination natin ay ang Impasugong Bukidnon. Mamamasyal muna tayo ng 2 araw. Bandang tanghali, umalis tayo ng Samal Island, sakay ng barge, then sumakay ng taxi patungong bus terminal. At makalipas ang 2 hours na biyahe, narating natin ang Ecoland Bus Terminal. Ito ang pupuntahan mo rito sa Davao kung gusto mong magbiyahe sakay ng bus. At syempre, gaya ng lagi nating ginagawa sa bawat video, sinusubukan nating may makilala na mga tao na may parehong passion sa bus travel. Now this time, sobrang thankful ako dahil dito mismo sa Davao may isang grupo na nag-reach out para makipag-meet bago tayo bumiyahe. At dito na nga natin sila minit sa Ecoland Terminal. Ayun, eto na sila. Hi, nice to meet you. Okay, so si Louie, si Rainier, Kim. Okay, so thank you so much sa pag-accommodate. Nice to meet you po, boss. Thank you. Ang sasakyan natin for today ay ang subsidiary ng Yanson Group of Bus Companies na Rural Tours. Dito ko nalaman na may iba't iba palang klase ng bus na bumabiyahe sa rutang Davao-Cagayan na may layong 280 kilometers. Merong non-stop bus, 3-stop, 5-stop, pero ang sasakyan natin for today ay ang pinakamarami at pinakamatagal ang 15 stops. Which means marami itong titigilan along the way. Pero maswerte tayo dahil ang bus na naka-assign ay ang pinakabagong unit ng Yanson, ang Yutong C11 model na built for short to medium haul routes. Kasama ito sa 185 Yutong C-Series units na in-order nila last 2024. Nagkakahalaga ng 570 pesos ang pamasahe mula Ecoland Terminal hanggang Impasugong Bukidnon. Around 450 pesos naman kapag discounted. Now, first come, first serve ang sistema, kaya tiyempuhan ang pagpili ng mauupuan. But to my surprise, tinulungan tayo nila Rainier na makakuha ng magandang pwesto. At dito nga naibigay sa atin ang front row seats. Merong latest Yutong seats itong C11 unit ng Yanson na komportable kapag inupuan. May USB charging ports din para sa mga mahilig mag-phone habang nasa biyahe. Meron ding ample legroom lalo na sa harapan. Ang tanging downside, walang comfort room on board. Medyo downgrade kumpara sa huling buses na inilabas nila a few years ago. And with 15 stops along the way, ano kaya ang magiging experience natin sa biyaheng ito? Let's find out. Umalis tayo dito sa Ecoland Terminal pasado 1:30 PM. Big shoutout kina Rainier, Louie at Kim sa time na inilaan nila. Mula Ecoland Terminal, dinaanan natin ang Quimpo Boulevard palabas ng Davao City. And in case you didn't know, Davao City is the largest city in the Philippines in terms of land area. Kaya kahit nakaalis na tayo sa terminal, mahaba-habang biyahe pa rin to bago natin tuluyang balagpasan ang city limits. O tsaka pala, maraming salamat din sa PPPA Davao Chapter for the goodies and warm welcome. Sa dulo ng Quimpo Boulevard, kumaliwa itong bus sa MacArthur Highway, then kumanan sa Talomo Bypass Road. May ilang tao na pumarat sumakay dito sa bus. Maya-maya lang sinimulan na nating baybayin ang Davao-Bukidnon Road. Ito yung isa sa primary highways na dadaanan natin. Based sa kaibigan nating si Google Maps, mahigit 70 kilometers daw ang tatahakin natin bago marating ang sunod na bayan. At dito nga na-curious ako, ano ba ang ibig sabihin ng 15 stops? I mean, sa mga lugar lang ba na ito sila magbababa at magsasakay? At ano yung pinagkaiba nito sa regular trip? So ayun, hinintay natin na madaanan ang unang bus stop. And after almost 40 minutes, nadaanan natin ang Kalinan, Davao City. Dito partially nasagot yung katanungan natin. Pagkalampas ng Kalinan, nagsimula na ngang magbukang probinsya yung daan. At sa haba ng mga diretsong kalsada sa part na ito ng Davao, nakaramdam ako ng antok. Speed-wise, nasa tama lang yung bilis ng takbo kahit maluwag ang daan. Since marami nga tayong titigilan, dito pa lang napaisip na ako kung saan ba yung kasunod. Pero unexpectedly, hindi pa tayo nakakalayo, napansin ko na dahan-dahang bumagal itong bus.
Pagkaalis sa second stop, sinimula na nga nating daanan ang mabundok na bahagi ng Davao City. Magtutuloy-tuloy ito hanggang sa Bukidnon area, pero ang pinakamagandang part ay ang downhill section. Zigzag ang dadaanan natin pababa at maganda raw ang view sa part na ito. Exciting, lalo pa maganda ang pwesto natin dito sa bus. Habang paakyat, mas ramdam na ramdam kung gaano kataas na itong dinadaanan nating highway. Ilang sandali pa nga, may natanaw tayong mga bundok. After 2 days of exploring Davao City and Samal Island, iba naman ngayon ang vibe. Mga puno, bundok, itong zigzag na ngayon lang natin nadaanan, and I was really enjoying the scenery. Kaya lang, nagsimula namang umambon. Unti-unti ngang lumakas yung ulan habang paakyat, pero so far, nasa tamang takbo lang itong bus kaya panatag ako kahit umuulan. Then at around 3 PM, dumaan tayo sa isa na namang designated stop. No, medyo interesting ang lugar na to para sa akin dahil pagbukas ng pinto, naramdaman ko yung lamig sa labas. Para bang nasa Benguet or Mountain Province. Di nga nagtagal at tumuloy na tayo ulit. As we continue our ascent, naisip ko, sayang umulan. Ganda siguro ng view sa part na to ng Davao kung maaraw. And yes, we are still within Davao City. Medyo mahina rin ang signal sa area na to, kaya hindi tayo makapag-check ng info in real time. Pero nakasingit ako ng konting scroll sa online at nalaman natin, may landmark pala tayong madadaanan sa unahan. Ilang minuto pa nga, malapit sa boundary ng katabing probinsya, nadaanan natin ang Philippine Eagle Monument. Not sure lang kung ito na ba ang boundary ng kasunod na probinsya. Ilang minuto lang pagkalampas sa Philippine Eagle Monument, narating natin ang pangatlong stop. Okay, so mabilisan lang na bumaba. Nandito na tayo sa may Davao City pa rin. Correction, Bukidnon Province na raw ang nakakasakop dito. Tumagal tayo ng around 5 minutes dito sa pangatlong stop. Dito na nga tayo nakababa at nakapag-CR. Meron ditong tindahan ng pagkain at souvenirs. Anyway, nang makabalik ang lahat sa bus, tumuloy na ulit tayo sa daan. Habang binabaybay natin itong part ng Kitaw-Taw Bukidnon, nagsimula na namang magbadya ang ulan. Umabot pa sa point na napadasal ako na sana di na lumakas pagpababa na tayo ng bundok. A few moments later. Maya-maya pa nga napasok natin ang bayan ng Quezon. At dito, mga bangin na matatarik ang sumalubong sa atin, parang Halsema Highway lang sa North Luzon. 30 minutes pa lang mula nung huling bus stop, pero sa unahan lang. Happy sa happy. Okay, so nandito na tayo sa Quezon, Bukidnon. Dito pala yung control center nila. So dito minomonitor yung interval ng bawat buses. So kanina bago tayo dumating, merong isang bus na umalis. So dito mini-maintain yung interval nila. Iniiwasan na magkasabay-sabay yung mga bus. Matapos ang 20 minutes, umandar na ulit tayo. Now, ito na yung pinakainaantay kong part. Remember yung zigzag na nabanggit ko na madadaanan natin? Buckle up dahil yun ang kasunod. Sisimulan na natin ang pababa ng Bukidnon.
Pagkatapos ang ilang minuto, unti-unting naging patag ang daan. Dinaanan natin ang ilang barangay ng Quezon at 2 beses pang tumigil ang bus. Una sa baba ng zigzag. Pagkatapos may nadaanan tayong roadwork sa unahan, pero buti na lang hindi naman masyadong nagpabagal ng biyahe. Nakipagpatintero pa itong bus sa ilang baubao. At bago dumaan sa pinakabayan, another bus stop. Now make sure na binibilang nyo yung stops dahil marami pa tayong titikilan. Pagalis sa terminal, nadaanan natin ang town proper ng Quezon. At makalipas ang mahigit 3 hours, ito na yung pinakahuling bayan na madadaanan dito sa Davao Bukidnon Road. Sa unahan lang, panibagong highway naman ang naghihintay sa atin. Sa dulo ng Davao Bukidnon Road ay kumanan tayo sa Sayre Highway. We continued heading north and about 5 kilometers later, narating natin ang bayan ng Maramag, isa sa mga kilalang producer ng asukal dito sa Mindanao. At ito nga, may naabutan tayong pila ng mga truck ng tubo papasok sa isang factory. So yeah, share ko lang. Nandito ay sa Maramag, Bukidnon. So part ng 15 stop, itong Maramag Terminal. Parang nasa half pa lang yung natitigilan natin. So we have about 6 stops to go. Para lang siyang normal na pick and drop na bus. Makalipas ang halos 15 minutes, umalis na rin tayo sa terminal. Right after we left our 7th bus stop, napansin ko na unti-unting dumilim ang paligid pagbalik sa highway. Pero naisip ko, pasado 5:30 PM pa lang, baka may nagpapadyalang na ulan. A few minutes later. May isa pang stop na dinaanan itong bus sa unahan ng Maramag, pero dahil bored ako at that point, hindi natin nakunan ng video. And after almost 20 kilometers, nadaanan natin finally ang isa sa mga lungsod ng Bukidnon, ang Valencia City. Turns out, Valencia pala ang commercial center ng Bukidnon. And true enough, pagpasok pa lang natin, sumalubong agad ang medyo mabigat na traffic. Ilang minuto pa nga, may pinasukang kali itong bus. Dito na pala yung integrated terminal ng Valencia. Halos 5 hours na rin tayong nasa biyahe, kaya sakto, chance na ulit para mag-unat-unat. By the way, may CR pala dito in case na tumawag ang kalikasan. At 15 minutes lang, sumakay na ulit, umalis tayo ng Valencia. Pasado 6 PM na at madilim na ang paligid, dito na ako nagsimulang manghinayang na hapon tayo umalis sa Davao. Pero kahit di maganda ang panahon at late na tayo umalis, may ilang magandang parts pa rin naman tayong nakita. Next time, mas maaga na tayong babiyahe sa ruta na to. Now, speaking of timing, ito na yung tamang oras usually para maghapunan. Pero dahil di natin na-check ang mga dadaanan nitong bus bago bumiyahe, wala tayong idea kung saan nga ba titigil para kumain. Napagkasunduan na rin namin ng girlfriend ko na sa Impasugong na lang kakain. Pero ilang kilometro pa lang ang lumipas, may napansin tayo sa daan. Sayro, manihapon sa kadaanan, manihapon. Dito na pala ang meal stop. So ito, stopover dito sa pagkalampas ng Valencia City. Dito pala yung stopover ng Rural Transit, Rural Tours. Mula rito hanggang Impasugong may natitira pang 45 kilometers. Ito, hindi na kami kumain ng pagdating na lang sa Impasugong, doon lang kami matibig. After almost 20 minutes, tubuloy na tayo sa biyahe. Chinek natin sa maps kung anong lugar na ba itong stopover. Malaybalay City na pala ang nakakasakop dito. Bukod pa ito dun sa bus stop na nasa pinakasentro. So kung ito total natin ngayon, 16 ang lugar na tinitigilan nitong bus. Keep that in mind kapag na-tsempohan nyo ang biyahe na to in the future. At wala pang ang 10 minutes, may bus stop na naman. Basta. Pero this time, nagpapalang. After 6 hours mula nung umalis sa Davao City, at last, napasok natin ang capital ng Bukidnon Province. Basta. Kapansin-pansin na medyo busy ang kalsada dito sa Malaybalay. Special pala ang month na ito dahil may celebration. Ongoing ngayon ang Kaamulan Festival na sineselebrate ng mga taga rito between March and April. Makalipas ang ilang kilometro, dumaan na naman tayo sa isang bus stop. This time, sa city proper ng Malaybalay. Malaybalay Terminal. Puno. Meron lang nga tayong naabutan na queue pagpasok sa terminal. Sir, gusto na ko na, sir. So ito, Malaybalay City Terminal. Ito yung capital ng Bukidnon Province. 30 kilometers to go to Impasugong. So darating tayo nun probably 1 hour kung wala nang titigilan ulit. Dito na nga nangyari ang pinakamatagal nating stop dahil sa dami ng bus na nakapila kanina. Halos 30 minutes din yung tinagal natin. By the time na dadaanan natin ang city proper, mag-aalas 8 na ng gabi. At dito nga nagkalat ang mga dekorasyon, hindi ka talaga magkakamaling isipin na may sineselebrate. At
At this point, 27 kilometers na lang ang natitira patungo sa ating unang destination. At habang lumalalim ang gabi, naalala ko yung listahan ng stops at na-realize ko na merong problema. You see, the reason kung bakit itong 15 stops ang pinili nating sakyan ay dahil nung tanungin natin ang crew kung dadaan pa sila sa Impasugong, sabi nila, yes. Kahit di naman ito kasama sa 15 stops. Pero kalaunan, na-realize ko yung mali ko. May hindi kami napagkaintindihan ni Kuya Konduktor. Habang papalapit sa Impasugong, nag-monitor tayo ng maps para malaman kung saan dadaan. So ito, final few kilometers to Impasugong. At ayun na nga, hindi pumasok sa pinakabayan. My mistake, tinanong ko lang kung dadaan pero hindi ko na itanong kung papasok ba sa terminal. Anyway, binaba tayo sa tapat ng Impasugong Tourism Office. Para makarating sa ating accommodation for tonight ay nag-tricycle tayo papasok ng bayan. May mga tricycle na nakapila sa gilid ng highway. Take note, 20 pesos ang pamasahe per head. The next 2 days, dito tayo nagstay sa Impasugong at syempre meron tayong itinerary na sinunod. Stick around until the end kung gusto nyo makita yung breakdown ng itinerary at expenses. Nung sumunod na araw, maaga tayong gumising para gawin ang activities. Sa mga DIY travelers, take note na kailangan mag-arkila ng habal-habal para mapuntahan ng mga attraction. Big shoutout pala sa staff ng Royce Tulugan for their assistance. Naka-arkila tayo ng 2 habal-habal for 800 pesos. Also 400 pesos pala per head. Sinundo tayo ng habal riders at 7 AM. Una sa ating itinerary, ang famous Communal Ranch. And the next 20 minutes, mga bundok, mga zigzag, scenic views, at nag-off-road pa tayo. Nga pala, kailangan magbayad ng environmental fee papasok sa ranch. 20 minutes mula sa bayan, narating natin ang isa sa mga wonders ng Bukidnon Province. Ang pinaka-purpose talaga ng pagpunta natin dito ay ang mag-overnight sa isang popular na campsite na masasabi kong perfect summer destination. Recently, nag-viral pa ito sa social media. Bakit February sinubukan nating mag-book sa kanilang website? Sadly, fully book na agad ang mga cabin at kubo nila. So nag-rent na lang tayo ng tent para ma-experience pa rin ang lugar. Ang binayaran natin, 3,530 pesos. Kasama na rito yung pagkain at transpo na habal-habal. Yes, kailangan din sumakay ng habal papunta sa campsite. Sinundo tayo ng rider sa bayan ng Impasugong before 1 PM, which brings us to the exciting part, ang biyahe pa akyat. Along the way, nadaanan natin ang mga taniwan ng pinya, napakaraming pinya. Matarik at mabatong daan. Not gonna lie, sumakit yung puwet ko sa buong biyahe. Then, dumaan din tayo sa isang baryo at dito nagbayad ng environmental fee, 50 pesos per head. Sumunod nun, tumuloy lang tayo paakyat. Dumating tayo sa campsite after almost 30 minutes ng habal ride. Thank you so much pala kay Kuya Elmer at Jano na nag-drive ng habal natin paakyat. At dito na nga tayo nagpalipas ng gabi. Seven hours of travel from Davao. Ito yung view na sasalubong sa iyo. March 29, 10 AM, pababa naman tayo ng bundok para sa next leg ng ating land trip. March 30 ang schedule ng flight natin pabalik ng Manila mula sa City of Golden Friendship o mas kilala bilang Cagayan de Oro City. Ang sasakyan natin papunta doon? Well, start muna tayo sa pababa ng bundok.
Around 12 noon, naabutan natin sa Impasugong Terminal ang isang red bus. Different sa una nating sinakyan pero pareho lang ang remaining stops. Sad to say, nakusina seats tayo ngayon dahil walang bakante sa unahan. Oh, by the way, ito pala yung itinerary at expenses para sa 2 araw na stay. Now, this is a Hino RK unit and unlike sa una nating sinakyan, may signs of aging na to. Pero di bali, okay lang yan. Umalis ang bus sa terminal at 12:47 PM. Ang distance papuntang Cagayan de Oro, 65 kilometers. And regular. Ang ticket, 155 pesos para sa regular passengers. 124 naman kapag discounted. Tatlong kilometro pa lang nga ang nakalipas, narating agad natin ang kasunod na bayan. Sandali lang tumigil dito para magbaba at pagsakay. Sa pagpatuloy nga ng ating biyahe, unti-unti ko na-appreciate itong pwesto natin. I mean, ang laki kasi ng bintana at nakakabusog ang view sa bawat side kahit na medyo maingay at hindi komportable at the moment. Pagpasok sa kasunod na bayan, sumalubong sa atin ng twisty sections, zigzag at gubat na gubat. Pero mas napansin ko sa part na to yung performance ng bus. Medyo nahirapan sa pag-akyat. Sa unahan lang, nadaanan natin ang isa na namang bus stop. Sandali lang tumigil dahil may inspektor na umakyat. At sa di kalayuan, bago dumating sa bayan ng Manolo Fortich, nakita natin ang famous Mangima Zigzag Road ng Bukidnon Province. Mabagal yung simula ng pag-akyat, pero nang makuha ang momentum, unti-unti nang bumalik sa normal speed. Tumigil ang bus for a few minutes sa bayan ng Manolo Fortich. Ito na yung pinakahuling bayan ng Bukidnon. And after 10 kilometers, tsaka natin napasok ang kasunod na probinsya, ang Misamis Oriental. Isa-isa nang nagpakita ang mga signage na malapit na tayo. At dito na nga natin nadaanan ang pinakahuling bus stop. Nabanggit ko na hindi ko chinek sa online itong ruta natin bago bumiyahe. At mukhang magandang decision yon dahil pagdating natin sa downhill part, sumalubong sa atin ang view overlooking our destination. Makalipas ang 1 hour and 30 minutes na biyahe mula Impasugong, narating natin ang dulo ng Sayre Highway. And yes, nasa Cagayan de Oro na tayo. Patungo sa ating endpoint, kumaliwa tayo sa Butuan, Cagayan de Oro, Highway 9 na lang. At habang papalapit sa sentro ng CDO, mas lalong naging busy at congested ang kalsada. Now FYI, may 2 major bus terminals ang Cagayan de Oro para sa mga east and southbound gaya ng biyaheng Davao at Bukidnon. Sa Agora Terminal ang babaan at sakayan. Meanwhile, sa Bulwa Terminal naman ang mga westbound. Sa pagtatapos ng adventure natin dito sa Mindanao, gusto ko lang i-share ang ilang thoughts about sa biyahe. Una, yung sa stopovers. Yes, marami tayong tinigilan mula Davao at hindi ko itatago. Medyo nakakabagot yung ilang parte. Pero overall, nag-enjoy ako sa majority ng biyahe. Lalo na nung nasa Bukidnon. So for around 700 pesos, sulit ba mag-road trip from south all the way to northern Mindanao, sakay lang ng bus? Definitely. Sulit na sulit sa scenery pa lang. Pero to be honest, yung pagsakay sa bus na may 15 stops, medyo hindi ko na-enjoy. Honestly, kung hindi lang hutong si 11 yung bus na nakapila sa Davao, pipiliin natin yung may mas konting stops. Pero syempre, hindi masaya ang road trip kung hindi safe ang biyahe. Salamat sa crew ng 2 bus sa smooth at safe na pagmamaneho. 1.6 kilometers away from Agora Bus Terminal. And in a few moments, mararating na natin ang terminal. Now, isa pang tip, kung plano namang pumunta sa mga tourist attraction along the way, make sure na i-check ang signboard or tanungin ang crew kung dadaan at papasok ba sila sa inyong destination. Trust me, para makatipid na rin at hindi mangyari sa inyo yung nangyari sa amin. Overall, rate natin ang 9 out of 10 itong Davao CDO via Bukidnon Adventure. Ilang minuto bago mag 3 PM, narating natin ang Agora Terminal. Combined travel time ng 2 biyahe, 8 hours and 50 minutes. Isa to sa mga favorite rides ko dito sa channel and definitely babiyahe ulit tayo sa route na to in the future. Now make sure to subscribe para updated ka sa next video. Meron ka bang thoughts, nagustuhang part or any suggestions? Let me know in the comments. Well, hanggang dito muna. Thank you so much. See you sa susunod na biyahe.